So, meron akong receipt tracker dito na binder. Yung 0.5. 0.5. Magkakapakpak na tayo nito sa dami ng manok. Wow. Oh, wow. Go. Go? We're going na. Good morning, everyone. We are getting ready na because today we're gonna go out, day off ni Daddy. So, si Daddy ay nakaalis na. He went to the dentist first. Sabi ko, maiwan muna kami para may time kaming mag-ayos. At, you know naman, pag may bata na nagdadalag, hindi. Mag-toothbrush ka na. Paano ba to? Hindi naman ata maiipitan tong hair mo, anak ko. Gusto ko kasi sana na lagi siyang naiipitan para masanay na ulit siya. Nung maliit pa kasi siya, sanay na siya na nahe-headbandan. Ngayon, ayaw na niya ng headband. So, ngayon, every time that I do her hair, dapat dito kami sa bathroom, in front of the mirror while she's brushing her teeth pag morning, para makita niya na, ay, pretty pala yung may ipit. Kahit na namang hair. Gusto ko lang masanay siya para kapag yung time na pwede na talagang legit na maiipitan yung hair niya, isanay siya. Ganyan na? Are you done brushing your teeth? Si Mami na mag-brush. Hindi niya maiwan yung TV, nanonood siya ng mga vlogs namin. Yun yung mga pinapanood na niya ngayon. Madalang na kami mag-Miss Rachel. Ay! Ano ba yan? Wait. Ay, gusto talaga niya siya mag-brush. Sige. Hindi ilalabas yung teeth, anak. Ay, ayaw talaga. Oh, magbabay na sa toothbrush kasi. Alis na tayo. This is the downside na nandito kami sa bathroom kasi ayaw niyang tigilang mag-brush. Ay, nako. Halika na, let's go na. Ang init. Pero medyo malamig sa labas kaya naka-jacket si Mishi. Ako may manipis ako na long sleeves tapos mag-jacket ako. Yung long sleeves ko kasi gusto ko na nakaganon ako kapag nasa loob kami ng restaurant, nasa loob kami ng store, gano'n. So yeah, let's go na. Magpabango nga rin si Mami para naman magamit ito. Nag-BB cream lang ako, guys. This is my BB cream, BB Holic from iWhite. Binili ko pa to sa Pilipinas. Mistake pala kasi dalawa lang yung binili ko. I should have bought more sana para ito na lang yung mga everyday na gagamitin ko. Kasi, mahal yung mga foundation na ginagamit ko. Like, I have the Makeup by Mario. Ito yung usual na ginagamit ko, Makeup by Mario. Pero, parang feeling ko kailangan na nang magpahinga ng aking balat. Kasi stop ko na din yung treatment ko. Papapalitan na siya ng ibang treatment. Hindi ko pa nababasa, may message sa akin yung telehealth kasi siya, guys. If you are familiar with the app Nurx, N-U-R-X, sila yung pinagpa-check-upan ko noon nung sobrang dami ng pimple ko. Ngayon, controlled yung pimple ko. Problema ko are the dark spots. That's why I put the BB cream lang, blemish balm lang siya. Para yung hindi heavy, yung tipong medyo malighten lang konti yung mga dark spots ko, but they are still there. So, yun lang naman yung problema. So, hopefully, na-correct na yung hormones ko and all of that para hindi na ako ulit magkaroon ng breakout. So, yun. I think I got this from Temu or Shein. Shein yata to. So, ito na lang para spring naman na, kaya pwede nang mag-feminine ngayon. Ang dami naming mga appointments ngayon. Hindi ko pa pala napapaset yung appointment ko ng laser ko. So, I need to do that as well for next month. But for today, focus muna tayo for today. Mag-grocery kami ngayon at lalabas din kami na to eat out. Para naman may si Mac. Kasi ngayon lang yung off ni Daddy. Para naman medyo makapag-unwind din si Daddy. Ayan. So, ganito lang para simple lang tayo. Ito yung usual na ayos ng buhok ko para lang out of the way yung buhok ko, lalo na kapag magbe-bend down ako na may mga kukunin for groceries. So, yan. I think okay naman na yan.
So yeah, I'm just gonna wait for daddy. Okay na yung backpack ni Mishi, yung diaper bag niya. Susuot ko lang yung aking long sleeves and the jacket. Ready to go. Ready na rin yung bag ko na prepare ko na yun kagabi pa. And so, prepare ko lang to. Si Mishi, nabihisan ko na siya. Nakashoes na siya. Alam niyo ba guys, diba? Pagkatapos namin kanina dito sa bathroom, nakita niya yung shoes niya, tapos pinapasa, ma'am, gumaganyan siya. Gusto na niyang ipasuot. Tapos nang nasuotan ko na ng sapatos, pumunta na sa door. Go! Go! Sabi niya. Hindi pa tayo alis, anak. Wala pa si daddy. Kasi gustong-gusto talaga nito lumalabas. So, kapag hapon na warm na yung weather, I really try my best na lumalabas kami para ma-ano din siya, ma-change of environment din. That's why, kung pwede lang sana, gusto ko dun sa lugar na yung winter, yung kahit mainit na talaga pag summer, pero at least yung winter man lang, hindi kami nakukulong dito ng ilang buwan. So, may dala tayong listahan for now. Ayan, dala ko na tong listahan na to para dun sa mga i-grocery namin. May notebook na talaga ako. Inano ko na yan according to my meal plan. And then, I'm gonna bring this one. So, meron akong receipt tracker dito na binder. What's inside is kung ano lang yung kailangan ko. Pero, nandun sa cabinet yung pang buong taon talaga siya. So, per quarter yung ginagawa ko para sa receipts ko. Aside from ine-enter ko siya sa Excel para makita ko kung nag-over budget na kami or hindi, ganun. Ito naman, kinikip ko yung mga receipts just in case kailangan namin siyang i-file. So, I have here the personal receipts for the second quarter of the year. And then, I have here the business receipt. So, I'm gonna keep the business receipt na lang. Yan. Yung business receipt, like for example, kailangan ko ng something para sa video, ganun, like the cameras, like yung mga pang-edit, mga pinanggagalingan ng music, kasi lahat yun bayad. Bayad yung Canva, bayad yung Epidemic, yung Thematic, ganyan yung mga ganyan. So, dyan sila sa receipt na yan, or may folder ako sa laptop na para sa mga electronic na receipts na lang, para wala ako masyadong papel. Pero, for the things na binibili namin na nabibigyan kami ng receipt na hindi pwedeng i-email yung receipt, ay meron ako nito. Para mas madaling mag-file. I've done this, I did this 2024, pero hindi ko siya na-continue. Pero ngayon, gusto ko talaga na mas organized na kami para mas madali. Kasi I always get anxious whenever we file for taxes. Kasi nga, hindi ko alam kung nasan yung mga receipt, tapos nangangalkal pa ako sa mga emails ko. That's why I have an email na just for shopping, na kapag sa mga stores kasi mga nag-a-ask sila na, oh, what's your email? Gusto mo ba na i-send na lang yung receipt? Mas gusto ko yung nasi-send na lang yung receipt kasi hindi siya nag-fade. Kagaya nung mga receipts namin from the Philippines, faded na sila, most of the stuff. Kasi nga, yung resibo, yung nag-fade yung alam mo yun, yung mga bago ngayon na mga resibo, ganyan. Mommy's gonna bring this, anak ko, para mapaglagyan. But for Walmart, what I usually do is, sinasend ko na sa phone ko yung receipt, or what I do is, parang inaano ko siya sa Walmart app, ini-scan ko. Kunyari, may pinapabili ako kay daddy, tapos hindi niya na-send sa number ko yung email. Ini-scan ko siya sa Walmart app para ma-save siya sa purchase history ko so that I can just screenshot and put it sa folder ko ng mga receipts. Lalo na kapag business receipt siya. So, let's bring this one. Prepared na kami. Ang tagal talaga ni daddy. Matagal talaga sa dentist, guys, yung assessment kasi kasi namin ngayon. Parang sa akin din, more than an hour ata ako noon. Let's go, maningning. Nag-cardigan pa yan. Yeah. At natawa ka na naman. Excited yan na lumabas. Uy. Excited. Lalabas na naman. Hindi kasi kami nakapag-walking nitong last week, no, daddy, no? Pangit ng weather, umuulan. Kung hindi umuulan, napakalakas ng hangin. Ang sarap ng ulam nila. May bell pepper. Parang mga ibang lahi yung mga nasa baba eh. Diba? Ibang sasakyan yung sinasakyan ko. Kaya. Ba't mo
kasi tinabi dyan, daddy. May Silverado din kasi dito na puti. Parang kami nagkaiba lang nila yung side mirror. Yung sa kanya full black, sa amin may silver. Akala ko pupunta siya sa other side. Sabi ko, bakit iba? Dito muna ako sa likod, guys, kasi wala palang mirror dito sa likod. So, tinapon ko pa man din ata yung mirror na isa. Ay, hindi. Dinunuit natin sa Goodwill. Punta nga tayong Goodwill. Baka may mirror doon. Ay, Zeus. Sa shopping na naman yan. Bibili tayo ng backpack mo na maliit, para ikaw naman na mag-carry ng dede mo, okay? They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air. Ay, hindi ko na naman din tala yung cake. Sayang. Yung ano sana. Yung white lens. Na? 0.5. They would be together. And one day she said, write me a love song, cause I know you'll make it beautiful. Ag-Olive Garden. Maybe I'll call you my sweetheart. I promise nobody can steal me. DJI Osmo Pocket gimbal camera bundle. Ito may ano pa siya, daddy, oh. May memory card pa siya. Pero 64 GB. 490. Magkano bang bili mo dati? Na? Oy, di bali. Madami naman nang kinita yung camera na. 499 na lang. Sa mga gusto pong bumili sa Costco na, same. Later combo. May ano pa to, SD card. Nahanap ka namin, nandito ka lang pala. Parang magandang, ano yan, pang-edit tong ano na to, ultra-wide monitor. Ano yan, daddy? Hindi nga natin nagagamit yung mga soundbar natin doon. Kami lang naman ni Mishi nanonood. Hindi yung ano, drone. Magkano bili mo dun sa atin? 749 na lang to. Mini 4 ba to? Ano ba yung atin? Ito yung maganda. Kaso nakabili na rin ako. Magkano kaya to? Sandisk. Oh, 129? Mahal. 2GB lang. Ay, 2TB lang. Ano na kasi to, SSD kasi to, mas mabilis na kasi siya, tapos ano lang, maliit lang. Kailangan ata natin kumain muna bago tayo mag-shopping at mukhang kung ano-ano na naman ang mapupulot natin. Kung may banga, ganda, pang spring na talaga yung mga benta nila, no. Andiyan na naman yung tent, na hindi natin naabutan nung bibili na tayo. Hindi ko naman na kailangan. Magkano to? 179. $100 ata yung akin. Pero ito kasi may charging ano na siya, dad. Yan, dalawang type C, tsaka isang USB. Tapos may drawer pa siya. So, nice siya na panglagyan ng laptop, ganun, or other stuff. Yung mga pens, pang journals. Bili tayo ng patatas na 10 pounds is $5.29 yung isang bag. Mas mura siya kung compared mo siya sa Walmart. Ay, doon na tayo sa meat, daddy. Ay, yung ano mo, bread na gagawin kong sandwich. De? Anong bread ang gusto mong gawin kong sandwich? Rustic Italian bread. Wala, masyadong matigas. Bagel ba yan? Magkakapakpak na tayo nito sa dami ng manok. Diba yung kinuha ko, beef brisket. Okay, mas mura siya kaysa sa chuck roast. Pero hindi ko sure kung mas matigas ba siya or what. Pero yung mga dishes naman na for beef ngayon is mga long, cooking. $4.99 per pound lang yan eh. Yung chuck roast almost 7. Ikaw bibili ng snacks. Oh, Doritos, daddy, gusto mo na ngayon ng ranch,
2 linggo. Basta walang batang... Eh, paano kasi pinapatikim mo naman kasi? Basta walang batang magtatapon. Ay, bumili dito ng mga vitamins ang lalaki. Talaga, tsaka ng mga gamot. Pag kumahanap yung kailangan ko na vitamin. Ano ba? Pension day? Free hearing aid test? Hindi ko man ni Papa. Binulgar. Hindi ko mahanap yung vitamins. Ang mahal nga doon. Ang bango ng bread. Ako'y nagugutom tuloy. Dito, daddy, oh. Hindi mo man lang. 150. Yan na. Laki. May gato. Mark. We are done na po sa, oh my god, anak ko, no, don't eat. Yan. So, don't eat. So, tapos na po kami, guys, sa Mom. Shelly. Yeah. So, we are done na po sa Costco and now we are heading to OMG. Kasi yung OMG, malapit siya dito sa Costco. So, parang isang liko lang dati, no? Isang liko lang. So, pag nandito kayo sa Costco, nandyan na din malapit yung Asian store. Kaya, pupunta kami doon. Pero, sabi ko kasi wala pang gulay ngayon. Kasi alas 2 usually dumarating yung, yung mga gulay. So, pupunta na kami doon para sa mga hindi na lang na gulay. So, tapos, magwa-Walmart na kami. And then, after Walmart, sakto na yun, past 2 p.m. na or 3 p.m. na kami noon. Kasi alauna na eh. Doon na kami sa kabilang Asian store pa-uwi. Doon na kami pupunta. Kasi matagal na rin naman kami hindi pumupunta doon sa para makita naman namin. Kasi nagbago na doon eh. Bago na yung may-ari doon. Sa Fresh, ano ang pangalan doon na, Daddy? Fresh Asian? Ganun. Para matapos na tong araw, makapagpahinga na si Daddy. Nagpizza na kami, so hindi na daw kami mag-Olive Garden. Nakatipid tayo si $6 na lang yung lunch namin. Kasi magkano lang yung pizza nila, Daddy? Ang laking slice. $1.99 lang. Sobrang busog ka na. Yun lang ata yung Ano daw kasi yun, Daddy? na hindi na babago. Oh, hindi daw nagbabago yung presyo. Yung rotisserie nila, tsaka yung mga pizza nila. Ano daw yun? Yun daw yung mga pamigay na products nila. Hindi daw talaga sila kumikita dyan. Pero yun daw kasi yung panghakot nila sa mga pasyente. Customers! Yun. If all the raindrops are gummy bears and gumdrops, oh what a rain that would be. Standing outside with my mouth open wide. If all the raindrops are gummy bears and gumdrops, oh what a rain that would be. Hi. Supposed to be magpipizza lang kami para mamayang dinner na yung Olive Garden, pero mukhang matatapos kami ng maaga sa mga gagawin namin ngayon. Or pupunta ba natin sa mall ito, Daddy? Maglalaro? Saglit? Oh, after ng Walmart na lang, no? Kasi paglabas din naman namin ng Walmart, mall lang din. So, para makapaglaro din si Mishi. Oh, wow! Nakikipag-usap na kasi to. Oh, ano? Say, oh, wow! Wow. Oh, wow! Go? We're going na. Go? Go? Go! Stop! Anong sign language ng stop? Stop! How do you do stop? Stop! What is more? I want more. Ay, ang galing talaga mag-sign language na. I want more. Stop! Paano yung stop? You open your palm, tapos yung isa, ganun. Ay, nose. That's
show your tongue. Ay, naku. Ay. Oh, dito na tayo. Ang bilis-bilis naman. Ang bilis. Oh, no. Are you gonna come out? Lalabas kayo, Daddy? Siyempre, lalabas si Daddy kasi may mga gusto siyang bilhin dito sa Asian store. Oh, wow. Ano ba naman yan? Analaway naman. Baka yan na yung delivery niya. Na pala kami sa OMG, guys. Di na ako nakapag-vlog. Kasi may kuya na nakikipag-usap sa akin. Taga-Avera daw siya. Pero hindi siya nurse. Ano daw siya? Cook ata siya. Hindi pa to kakainin, anak ko. Si Daddy naman, binilhan na naman siya ng strawberry dip biscuits. Hindi pa naman kasi talaga kumakain ng mga ganyan si Mishi. If ever man, first time niya. Wala siyang pakialam, pinatapon-tapon niya. Hindi tuloy ako nakapag-vlog dun. Pero, sakto na nandyan yung delivery ng gulay nila ate. Kaya may mga nabili akong gulay. Walmart na naman. Hanap tayo ng backpack mo. Sit down, Mishi. Seat belt. Seat belt. Let's go. Ilabas ko yung listahan. Yeah, good job. Uy, alam na niya mag-hold. Oh. Saan kayo pa makakabili mo? Ay, bakit ito? Gusto kayo? Hindi, dami si Rachel. Oh. Dami ng Miss Rachel. Kasi may Miss Rachel pa na yan. Ganyan nga lang. Pamunas. Yung mga nilalaro niya sa video niya. Bibili sana ako nung ano, pero dami na naman yung laruan kasi. What's in the box? What could it be? Do you want to take something out with me? Katawa. Duwa. Gusto ko ng adobo. Tapos lagyan ko ng No, no, me. No, no. Wait, Michi, no. Sit. No standing. Nasaan Michi? Michi. Wait. Here. Come here. Drop. Drop. Yay, good job. One more. Drop. Good job. One more. Yay, good job. Push again, push. Push again. Boss, mommy's gonna check the list. Nagawa mo dyan. Ha? Drop. Here. Ay na. Akala mo true. Oops. Let's push the cart. Push the cart. So finally guys, ay natapos din po kami. Grabe, ang tagal naming nag-grocery. Kasi naman may tagatulak kami ng cart. May tagatulak ng cart, may tagakuha kami ng mga grocery. Pero at least kasi, sabi ko kasi kay Daddy, nagmi-misbehave na kasi kanina si Mishi. Ayaw niya nang umupo doon sa cart. Actually, ganun yung ginawa niya nung last. Nung dalawa lang kami na lumabas kami. Nakalimutan ko na nga naggaganon na pala siya ngayon. So, mas maganda na nasa stroller sana siya. But my point is, hindi kasi niya matututunang mag-behave if she will not try na gawin yun. So, what I did is, ilagay lang siya na maglakad siya.
Tapos, tuturuan namin siya na kapag nasa grocery, hindi kung ano-ano yung mga hinahawakan. So, yun. Nag-behave naman nung eventually may mga natututunan na niya na dapat pa hindi hinahawakan, ganun. Pero kakausapin mo lang talaga ng matino. At saka lagi mo siyang i-remind na no touching please, push mommy's cart, ganun na lang. Tapos, kapag may kukunin na ako na yung talagang bibilhin kami, siya na yung pinapakuha ko. Tapos sasabihin ko, give it to daddy, or put it in the cart, ganun. Tapos siya na yung nagsushoot sa cart namin. Dinadrop lang niya na ganun. So, more training pa para masanay siya na sa grocery hindi siya nagme-misbehave. Ayoko kasi nung bata na alam mo yung pag nasa grocery store yung yung kung ano-anong hinahawakan, tapos pag hindi nakuha yung gusto, yung mga humihiga sa floor, ayoko ng mga ganong bata. So, yun, train pa namin more si Mishi. At least kanina, nung na-find out na niya na, pwede pala akong mag-push din ng cart, ganon. Medyo na-enjoy na niya. Tapos nung kasama na naman niya si daddy niya, kasi iniwan ni daddy si Mishi sa akin, umihi siya. Nung dalawa lang kami, okay pa siya eh. Nung nandyan na naman yung daddy niya, napapasaway na naman. Alam niya kasi na kapag andyan yung daddy niya, minsan, mas takot siya kay daddy niya. Pero, minsan, pag mga ganyan, takot din siya sa akin kasi ayaw ko nga yung nagmi-misbehave sa mga ganyan. Ayoko na nung nandiyan na si daddy niya, feeling niya siguro may kakampi na naman siya. Pero naman ni Mac. Yun nga lang kasi, mas nakakalakad kasi siya freely. Pagkasama niya si daddy niya, syempre hinawakan siya, ganun. Pag ako lang kasi, doon ka lang sa tabi ko, doon ka lang sa cart, mag-push ka lang talaga doon sa cart. At anyway guys, tapos mga matatanda, oh, you're so cute, you're helping mom, ganyan-ganyan sila. Yeah, she's helping mom. Tapos meron, matandang lalaki kanina, oh, you got a nice help there, sabi nung matanda. As if mas mahaba tuloy yung pag-grocery namin kasi ang daming arte. Nako talaga po. But anyway guys, uwi na kami kasi nantok na tong mag-ama. Nap time na rin kasi to ni Mishi. Actually past na ng nap time niya. Usually nagnanap siya ng 12 or 1 hanggang 3 ganyan. Wala, alas 3.